Tony, gaano mo na katagal na nakilala si Manny? Pan pa, maliit pa. Kasi noon, nag-classmate kami. Tapos, Dito kayong dalawa lumaki? Hindi, dito sila, pero dati sila sa land. Nagkansla din balhin. Pero gagmay pa mi. Kami mga konti, mga kaubanan. Lumipat lang daw kami ng tirahan. Dito kami nung bata pa. Tapos ngayon lang kami minsan lang kami magkikita ngayon kasi nandoon na sa kabila yung bahay namin. Pero dati pa man, kilala ko na talaga siya. Walang pagbabago. Ganun pa rin. Kahit nandito na siya sa malaking ambisyon niya, hindi pa rin siya nagbabago sa kanyang mga kaibigan. Yung si Manny, boksingero na, world champion, pero umuwi pa rin dito sa inyo nakikipaglaro. Anong pakiramdam niyo sa gano'n? Kasi hindi niya malimutan yung mga kababayan niya, lalo na dito sa General Santos at sa mga kaparehan niya. Hindi niya malimutan. So may may gusto ka bang iparating kay Manny? Ang iparating ko lang sana kay Manny, dapat habang nakuha na niya ang kanyang ambisyon, sana maging totoo siya. Huwag niyang yung mga kabarkadahan niya, hindi niya niya kalimutan. Masasabi niyo bang isang magandang ehemplo si Manny Pacquiao? Maganda rin ang ganyang ginawa dito. Dito siya kung walang hindi siya naglalaro, wala siyang laro doon sa boxing. Dito siya pupunta. Naglalaro kami ng basketball. Kasi yan ang hilig niya noon eh. Liit pa. Pero ngayon, nandito na siya sa natataas na kuha na. Wala na tayong dapat pang sa mga kababayan natin dahil wala namang problema si Manny kung